handing-hand talaga. Hi guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan. Kamusta po kayong lahat? Kakauwi lang po namin galing ng Manila po kahapon. Yan. Ang content po namin ngayon ay magluluto lang po si Ate Joanne ng bulaklak ng dragon fruit. Anong luto ngayon, te? Ano siya, parang style pansit pero yung gulay niya is dragon fruit. Papakilala ko rin po sa inyo ang aking magiging husband, yan si Batangas Boy. Kasama ko na po siyang umuwi dito kahapon. Please welcome. Wait lang po. Ready ka na ba? Honey, sabihin mo raw. Love! Charan! Pasok. Pwede Sana. Charan! Pasok! Hi Hello guys! po. Hello po. Magandang hapon po. Bawal Yan, English ah. dito Hindi pwede mag-list para siya. Good afternoon. Yan, gusto ko yung English. How's everyone doing? Ano daw? Okay, mag-Tagalog na ulit. Anong tawa niya doon? Yung tao, pinilit Change na rin. plan. Sige na. Yan guys, abangan nyo po mamaya sa mga gustong malaman kung tungkol po kay Dili, yan mamaya i-interviewin po natin siya Karoon. para lubusan po nyo po siyang makilala. Ito na po si Girl Abunda. Hot seat yan, hot seat. I-hot seat natin siya mamaya. Abangan nyo yan guys, syempre yung aming gagawing pansit with bulaklak ng dragon fruit. Yan, kakaiba yun guys. Kaya abangan nyo yan. Tara! Tara na. Wow, lalaki ng mga ano. Pato oh. Wala ka dami niyang anak. Magaling lang ng kailan na yan. Ang dami na ulit po. No? Ito oh. Ito guys, sinuputan namin kasi nga ano yung balat niya, nagkakaroon ng batik-batik. Sobrang ulan, tapos biglang init. Nagkakaroon siya, nabubulok yung yung dragon fruit. Kaya sinubukan namin siyang ilagay sa lagyan ng plastic. Sana maging okay na. Magamot. Ito yan. Gagawin nating ihalo natin sa pansit. Yan, try natin kung masarap. At ang ating tagadala ng basket, si Yan. Billy Boy. Si Batangas Boy. Yun. From Batanguinho. From Batangas. Punay mo, tikudil na atoy guys. Kasla mo, madi maarawan. Nagpo daw. Okay. Makapaapal. Sana all. Okay. Tikudil Hindi na. tarong si Peng. Ano daw ginagamit ng sabon? Tara dito. Naku, sana masarap para hindi naman siya sayang. Sira ito. Depende sa nagluluto. Yun dito. Dami na namang sunod. Pag masarap yung bulaklak na ibenta natin, wag na yung bunga. At nagakurad ang bunga. Baka mas mabenta pa. Mukhang konti lang. Kasi ang madami guys, ganito. Yan. Kinilito ay kumiko. Hawanin. May hinog. Oh, ate, punin mo. So, Yun, may pangbirin tayo. Hingal yan.
Yan na. Ano yan yung ano? Bulaklak? Ala eh. Ala eh. Mainit. Mainit. Wow. Hindi nakita ang papa. Makurisan ka. Pag-google mo. Oh! Ay, Tama? akala ko ano. Meron pang isang doon. Saan? Dito na. Sira na? Sayang. Wala na, te? Meron? Pwede na to? Kailangan ano magbuka. Okay na yan? Pwede na. Siguro lasang ano na rin. Yung ibang oyster na ganyan. Piling ko masarap siya doon te. Piling ko masarap siya sa oyster. Masarap ka ano din. Try din. Ang lawa pa yan. Pwede na yun. Okay na yan. Pangalan lang naman. Yan, nandito rin sila Tita Ligaya. Sila nagpre-prepare ng ating pananghalian. Ba't si Gigi equal eh? Ay, si Gigi pala guys, ano, nasa bayan. May sinamahan lang siya. Nagpa-check. Ito naman guys, gagawing, ano yan ate? Lumpia. Lumpia with Singkamas. singkamas. Lasa mo kitchen. Ay, lasa ko na daw. Ito guys, yung ano, itong talong tsaka okra na pitas ni Kuya Ulan din sa mga tanim-tanim namin. Diba? Ang dami. Nakadami pala lahat to. Panglaga to, sarap. Ito sana kapon dyan. Guys, papakita ko lang yung ating ingredients ngayon sa aking lulutuin. Bali, sotanghon, Mickey, syempre carrots, ang kalamansi, syempre ang bida ngayon, ang bulaklak ng dragon fruit. Kung paano niluluto ang pansit, ganito din po siya. Yung pagkakaiba lang po yung kanyang gulay ay bulaklak ng dragon fruit. Ganun lang po siya, kasimple. Yan, start na tayo. Yan guys, ganito lang ang paghiwa niyan. Yan, pahaba. Oh, yan. Baka dapat tanggalin to. Hindi, kakadwado. Huwag mong tanggalin. Ano yung masama sa pansit? Pansit din yan, oo. Gawaan kami guys eh, no? Hindi. Napanood kasi namin to sa YouTube. Mga sa Japan yata. Pero yung ginawa niya, oyster yung ginamit. Naigisa lang niya, tapos oyster. Pero sabi ko, parang pwede rin siya sa sa pansit. Ayan guys, habang hahanda tayo ng ating lulutuin, nandito yung ating dalawang magiging mag-asawa. Ayan. Tatanungin natin sila tungkol sa kanilang Kasama. relationship. Kung paano ba sila nag-umpisa, paano siya na fall. Nakakatakot naman si Girl Abunda. Kung paano siya na fall kay Aiza. Yan. Si Girl Abunda Start na tayo nagkabuhok. kay Billy. Billy, magpakilala ka muna sa ating mga viewers. My name is Kutch Viray Puray and I was born in Taisan, Batangas. Yeah. And then I
immigrated to San Francisco, California. May rules tayo, guys. ako nagtatanong, bawal mag-English, pero siya okay lang. baka masugat ko yung kamay ko. Game na tayo. Ano yung first move mo para makilala mo si Aiza? Nag-send ako ng message sa TikTok, yung kawaii. Wow. Ganito. Nag-wave. Yung wave, ganito. Ganito. So sa madaling salita, nakuha mo si Aiza sa wave. Kinawayan lang. Tapos nagkawayan lang kaming dalawa. Makapag-install na nga din ng TikTok. Guys, may forever sa TikTok. Mag-install na nga ako mamaya. Diba? Nag-promote. Oy, iba yun hindi yun sa hindi yun sa Messenger, sa mga sa TikTok 'yon. Kakaiba siya. Tapos nung nag-wave ka, nag-reply naman tong si Aiza kaagad. Wave din. Wave din. Nag-wave din Ganito siya. rin. Tapos doon na nag-start yung yung conversation ninyo. Paano mo siya paano mo naisip na naligawan ko nga to, ganun? Ano yung naging mo Nanonood sa ako kanya? ng vlog niyo. Ayusin mo. Sige, English okay lang. Huwag lang ako nga mag-English. Yeah, just I was watching your vlogs and I could feel that she was very obviously she's attractive. Yeah. But it's not just that. It's her personality. She was very nice. It was genuine. It was her yung ugali niya talagang organically talagang mabait siya. Pure organic. Really? Really? Aiza, paki-translate yung sinabi. Okay, next question. Paki-translate sa Tagalog. Ito naman si Aiza, ano naman yung na-feel mo nung nung manliligaw si Billy sa'yo? Pinayagan mo ba kaagad or nagpakipot ka muna? Hindi. Hindi. Isang buwan. Sagot. Hindi, nung nag-message siya na, hindi kasi siya, naghahanap siya ng isang girl na isang, ano nga to? Yung Babaeng Yeah, my dream probinsyana, parang ganon. Yeah. Eh, sabi ko, marami po dito. Sabi ko, gano'n kung probinsyana hanap niyo. Tapos, nagsabi siya na, na sana ako daw yung, sana ako daw yung sasabihin ko sa kanya na, pwedeng, parang nililigawan niya, gano'n. Tapos, kailan ka sinagot ni Aiza? 1 month. Isang buwan. Mo siyang niligawan? Isang buwan din siyang tumatawag yung video call. Oo. Kasi yung kanilang kanilang setup ay talaga video call lang. Talagang call center. Oo. Kaya guys, kaya naririndi kami sa bahay. Lagi may call center. Oo, ayan ginagabihan kung umaga hanggang gabi yan, laging babad yung Kahit Hugas ng tulog, plato. laging naka-open yung yung kanilang cellphone. Nung June 18 lang kayo nag 1 year? 1 year. 1 year. Yung sakto dating niya. 1 year, okay. No, I promised her that I was Ayun. Kamusta naman nung unang nung nakita mo siya? Ay, hindi. Dapat kasi susunduin ko siya sa airport kasama nung ate po niya na taga Cavite. Ang problema, sinabi niya is madidelay daw yung kanyang dating. So, dapat 4:20 ang dating niya. Ang sabi niya na madidelay daw sa mga 6 a.m. daw. So, nag-advance kami ng oras ng alis. Pagdating niya is 4:20, hindi naman pala na-delay. So, hindi ako nakapagsundo dun sa airport. Tapos, sinundo siya ng ate niya. Then, pumunta po sila dun sa Batasan para sunduin ang sinundo? Ikaw ang sinundo. Ako ang sinundo na. Tapos, sundo na kami. Si Billy muna. Ikaw, Billy, nung nakita mo sa isa, ano yung na-feel mo? Ito na yun. talagang masaya. Ninakap ko siya. Tapos, talagang masaya. Salamat. Hindi naman ito na yung inuwian. Wala bang ganun? Hindi naman. Ito na talaga, yung todo na to. Ito na talaga. Todo na talaga to. Ang alam mo talaga ng forever na talaga yung gagawin mo lahat para sa kanya. Ayan, ako.
Si Aisa na in love na naman. Ay, ikaw, anong naramdaman? Si Aisa naman. Ako, para akong himatayin, guys. Yung pagbukas niya ng van, tapos makikita mo pagbaba niya. Nakatulala na lang ako, tapos bigla niya na ako niyak. Yun, napayakap na rin ako. O di ba yun? O di ba yun? Kakaiba sila kasi first met na tapos i-engage na kaagad, tapos ikakasal na kaagad. Yes. O di ba kakaiba Ganun yun? talaga pag ano. O. Talagang alam mo na talaga. O kasi nasa tamang edad naman na sila, hindi na kailangan yung mga patumpik-tumpik. Nainlayat mo, itagbat mo. Yung kasabihan ni mama yun, nainlayat mo, itagbat mo. Kuna na. Ay, hindi ko makalimutan yun na sinabi ni mama eh. Yeah, sayang nga lang hindi siya, wala na siya. Kaya nga. Kung nandito lang si mama, naku, natutuwa yung si kasama mama yun kasi dito sa ating tanungan portion. tinupad Ay, mo we, yung yun sinabi. talaga nagatawa. Madaming mga tanong yun. Tugo O ngayon, dahil nagplano na kayo magpakasal, ano na yung mga, kumusta yung preparation ninyo sa inyong kasal? Gulo-gulo. Hindi namin sa bayan o dito na lang. Ewan ko. Basta mas importante na kaharap kami sa ama at saka magpangako kami sa ama. Yun lang. Yun ang yun importante. Hindi talaga kahit ano. Suggest po kasi ni Papa na kung pwede daw, dito na lang daw po sa amin. So, siguro dyan na lang rin at ano na lang po, catering na lang. Nung first time mong ma-met si Aisa, ano yung first impression mo sa kanya? First impression. Yeah. Sure. Mukhang suplada ba? Or Hindi, ano? talagang mabait siya. Talagang sweet siya. Talagang Sweet. Sabi ni Ping, klaseng nagpa-makeup pa nga eh. Kasi gusto ko lang talaga yung simple babae. Walang makeup na. Make up ka pa na? Nag-makeup pa. Hindi, nag-ano lang ako guys, nagunting kilay-kilay lang. Baka Tapos, nag-blush on ka. hindi. Ikaw Aisa, nung ano mo si Billy, the first time mo siyang makita, ano yung unang ano mo sa kanya, first impression din? Wala, ganun din, mabait. Kasi wala na yung hiya namin sa ano. Oo, kasi kasi palagi kami nasa telepono. palagi kayong magkausap. Palagi nang nawala na yung hiya, nawala na 1 month. Nawala na talaga. Talagang organic talaga yung I feel yung relationship namin organic talaga. Talagang pinagtagpo kami ng ama. Talagang binigay kami para sa isa't isa. Oh, sige. Kung kayo kasal na, nag-uusap ba kayo kung mga ilang anak ang inyong magiging 10. Dami na rin. Mga 5. 5? 5, 4, 5. 4, 5, di siyam yun. Kahit anong bigay ng ama. Okay. Yung bigay doon, kaloob ng ama. Yan. Magaling yung sumagot, no? Magaling yung taga-sagot, yung taga-tanong hindi mo. After ng wedding, may plano ka pa bang bumalik sa sa US? Ewan ko. Try out muna namin. Meron naman kami bahay dito. So, ewan ko. Ayaw niyo gusto ko lang talaga simple buhay. Oh, yun lang. Gusto lang nila yung simple. Gusto lang namin talaga simple lang talaga kami. Maglilingkod sa Diyos. Tsaka simple lang talaga. Simple lang. Ikaw at ako. Basta ay magkasama lang daw sila sa Sa isang araw-araw yun at saka sa isang bubong. Kaya mo ba magbukid? Simple lang. Ang tanong, Kaya mo ba? kaya mo bang magbukid? Yung kaya. Araw, sayang ang kutis. Baka daw mangitim yung balat mo. Hindi ganito, payag ka ba? Kaya. Galing ako sa bukid, pinanganak ako sa bukid. Sa Taisa. Baka daw. Pag tinawag ka daw sa buko. Kaya mo bang hand-tractorin itong kalawakan na yan? Yung nakikita mo na yan, ang truck na rin yan. Kaya mo ba? Kaya ko yan. Hindi pwedeng Kuya Ulan, help! I need help! Kaya ko yan. Malaro lang sa tubig. Wow. Really, ano yung maipapangako mo kay Aisa? Na tunay na mahal. Na hindi kita sasaktan. Hindi ko... Tunay na mahal. Talagang alam mo naman na lahat ng sinabi ko ginawa ko. Lahat ng mission natin na-accomplish na. So, yung kasal. Kasal na lang. O ikaw naman Aisa, ano naman ang maipapangako mo kay Billy? Yan, pinapangako ko sa'yo na
na magiging mabuting asawa ko sa'yo. Yung mga anak mo. Alam ko naman yun. Magluluto na ako. Hindi ko akalain magluluto na ako. Bilang may asawa yan, papayuhan natin itong magiging mag-asawa. Yan, syempre, ang pagiging mag-asawa ay hindi basta pinagplanuhan ng isang araw lang. Yan, dapat talaga, dahil dapat talaga pinag-iisipan ng matagal kasi ayun ay makakasama mo na siya habang buhay. Pagising mo siya yung makikita mo, pagtulog mo siya yung katabi mo, siya yung huling mong makikita. Kaya dapat yan pinag-iisipan talaga mabuti. Hindi yung isang araw mo lang, gusto ko na magpakasal, ganon. Ang pag-aasawa ay hindi parang kanin na pag napaso ay iluluwa. Yan talaga ang panghabang buhay. Basically, you're stuck together. Yes. Syempre sa unang dahil yung relationship ninyo ay through lang talaga virtual, video call. Syempre marami pa kayong mga ugali na hindi niyo pa nadidiscover. Araw-araw yan taon, madidiscover mo yan habang nagsasama kayo yan. Minsan tumatagal yan ng ilang taon bago mo pa mailabas yung mga ibang ugali. Meron palang may good, mayroon din syempre may bad din. Lakas pala ng tuyo nito, sabi niya. Oo, gano'n. Lagi man. Ano pa? Isang galon na I toyo. understand that marriage is it's a lifetime commitment, and I understand that you need patience and you need understanding. I know that. That's what my mother said. So yeah, my mother's happy that she talked to me about marriage and all that stuff. I understand. Pag yung halimbawa, Acceptance. yan syempre, kasama din yung syempre pag nagsasama na kayo, hindi mawawala yung away, tampuhan, yan, di talaga yun mawawala. Kasama na sa rekado yon sa buhay mag-asawa. Pero ang lagi ninyong tatandaan ay wag kayo matutulog na hindi nagkakabate, hindi nagkakausap. Kasi pag hindi nyo yan naayos, pinatagal-tagal nyo yan ng ilang araw, ilang linggo, hanggang sa yung feelings ba ninyo ay hindi na siya, yun doon pumapasok yung nag-uumpisa yung naghihiwalay kasi hindi naayos yung kanilang naging problema. Kaya dapat wag kayong matutulog nang hindi nagkakaayos. At syempre, wag ninyong kakalimutan yung aral. Ang bahay at kayamanan ay namamana sa magulang. Ngunit ang mabuting asawa ay galing sa ating Panginoong Diyos. Yan ang inyong tatandaan. Okay? Alright. Can I get subtitles? Yan guys, sa atin naman, magbibigay din po siya ng kaunting payo para sa ating kakasal. Ayan, marami experience yan. Experience. Gawa ko dyan. Puno. Umaapaw pa guys. Kung baka papunta pa lang sila. Apaw na. Hindi, sila papunta pa lang, ako pabalik na. Ito, sawa na. Ito napudpud na yung tsinelas niya kakabalik. So, ako po yung kanilang panganay na ate. So, kailangan din po natin silang payuhan. Aisa, Billy. Ang maipapayo ko talaga sa pag-aasawa. Kami kasi 25 years na, pero kahit na anong pagsubok, sige lang, paglalabanan, gano'n. So, ang pag-aasawa, nandyan na yung lahat ng Ricardo ingredients. Kumbaga sa iluluto mo, andyan na yung maalat, matamis, ayan, May toyo. mapait, ayan. So, kailangan, kung halimbawa may pinaplano ang isa, huwag sasarilinin. Kailangan Kasi team kami. magsabi. Hindi yung baka mamaya, pera mo, pera ko, hindi rin pwede yung ganon. Talagang Kailangan nakaano din sa inyong dalawa yon. Lahat ng bagay pinag-uusapan nyo para hindi rin nag-iisip yung isa na, siya na lang nagpaplano ganito. Bakit ako hindi niya kinakausap o hindi man lang sinasangguni sa akin. Ganon. So, tapos, Aisa,
ikaw magiging ilaw ng tahanan. Hindi yung Oo. Magiging ilaw ka ng tahanan. So, kailangan, kung pwede, umaga pa lang, prepare the foods. dami nyo. Foods. of Puro Billy, kanin guys of ang your nilagay ko sa husband. amin. So, yan, Billy Aiza, best wishes sa inyong pagkasama. Good luck. Aiza, Billy, andito lang kaming mga kapatid nyo. Kung may mga kailangan kayo, wag lang financial. Allergic ako dyan. Financial. Allergy. So, mga advice, mga kung pwede magtanong. Moral support lang ang kaya ko. Dito lang kami, Aiza. Wala si mama. Dito lang kami nila baba. Sila. Next, Auntie Ligaya, pasok! Ayan, Ante, anong maipapayo mo sa dalawang pakasadi? Billy, ay, una sa lahat, mag-pray, laging ka-pray. Lagi daw manalangin. Para kung kayo ay tumanda na, talagang okay pa rin sa inyo na dapat lagi huwag kayong maghiwalay na matulog. Bakit ikaw, Ante? Hiwalay ka na matulog? Hiwalay na kami natutulog yung matanda. Impushing nan, guys. Di asawa na. Impushing ko ni Sani. Kahit matanda na, pari lang kayo. Ayun. Walang problema sa isa't isa. Kaya, kami na. Impushing ko na si Sani. Nagpayag naman na Rob na impushing na. Oo, posible. Baka ligaya. Din natapan. Mamuta, mailiw ako. Oo. Ganun lang. Para natin din. Pag magtanda. Naranasan din namin maubos yung ngipin. Kasi Auntie. sa aking Billy, ha? Next naman si Auntie Paseng. Kita mo na kami personal. Nakita mo. Ano masasabi mo daw sa Kante Ligaya? Okay lang. Okay lang. Akala mo kompleto ngipin? Kapangit-pangit pala siyang tiligay sa personal. Hindi naman. Auntie Paseng, ikaw naman. Kahapon pa nga lang, Okay. gusto ka ng puntahan. Ayun guys, pasensya na kayo sa medyo magulo yung aming mga tanungan kasi ano lang to on the spot ba na tanungan. Kaya kung ano na yung naisip ko, yun na lang yung naitanong namin. Pero sa mga magiging vlog pa po namin sa susunod, siguro mayroon pa rin pong mga kunting katanungan pa rin po kami sa kanya para lubusan namin siya makilala kasi syempre ngayon lang din namin siya na-meet. Kaya hindi pa namin siya talaga totally kilala. Yan guys, magluluto na tayo. Sana ay Luto na. naluto na to. Kung hindi ako chismosa. Chismosa ka kasi. Marites lang. Kasi kasi ako ay marites. Kaya hindi pa ako nakaluto. Guys, gagawa kami ng lumpia. Yun. Ito naman yung sauce. Meron ka masarap to. Bango-bango. Ano siya? Yung anong ingredients niyan? Singkamas, sitaw, kalabasa at kamote. Yun. Si Auntie Paseng hindi nagbigay ng message. Gayaan mo kami ni Uncle mo Marsing na hindi kami naghahiwalay matulog. Ginahanap-hanap niya ako kung wala ako sa bahay namin. Yun. Hindi makatulog guys kung hindi niya ako katabi. Kung si Auntie Ligaya guys, hiwalay. Naipusing niya sa Uncle Sani. Si Uncle Marseng, hindi mapusing-pusing. Sa agang naipusing ni Auntie Ligaya si Kwan, si Uncle Sani. Mula nung nagkaapo ko guys, may apo na. Ganun ba yun, Ante? Yung iba, hindi rin. Pero mas maganda yung ano talaga, yung hanggang mag-asawa kayo, dapat magkatabi kayo matulog. Yun guys, start na tayong maggisa ng gulay. Ano na taraman na guys. Hindi mas siyempre. Yung napanood mo ba kasama yun na? Hindi ako siyang tinanggal din. Yung pinakabulak-bulak mo. Hindi natin siyempre ng paminta.
check natin tong gulay guys. Pinakbet. Yun o. Wow. Yan! Luto na! Wow! Latik mo tayo yung ano muna. Daukra Lagyan siya. mo kasi ng ano, yung laman, ganyan oh. Daukra siya guys. Madulas. Pero okay lang. Wala siyang ibang lasa na. Masarap din. Sarap. Hindi, masarap. Masarap nga. A few moments later. Yun ang sarap po. Dragon fruit. Pinakbet. Yan. Yun, ang pansit. Alamadona, tsaka lumpia. Kain tayo guys! Kain! Kain po. Panginoon po namin Diyos, salamat po Ama sa mga biyayang pinagkakalooban po sa bawat sa amin. Kapawa ang mga pagpapalang ito magamit po namin sa aming mga kalusugan, lalo tigit sa aming mga paglilingkod sa iyo. Ay magalang namin hinihiling sa pangalan po ng aming Panginoon Jesus. Amen. Kain po guys! Yes, Hatulan natin ang aking luto. Gigi, inaantay pa po namin. Ewan kung makakasunod siya. Walang maghahatid sa kanya. Darasam mo dyan, mabusan yung aso mo. kadami mong iwi dyan. Nay. May kang plato yung pag madilas. Yan. Ito, dry. Kuha tayong kanin. Parang matsubok na yung mga ganito, di ba? May nabasa kasi ako dati, ano, parang parang kahawig yung lasa sa, ano, sa repolyo. Siguro na overcook ko lang. Masarap yan pag ano lang siya. Half cook. Ayun mo lang. Kay daw niya. Kuya Ulan, hindi yata kayo nagkuhan dragon fruit. Wala, nandito lahat. Oy, tikman nyo rin daw eh. Hindi ka. Pero ko naman si. Kain ko naman si. Ngayon, ipaparanas natin kay Billy yung mga hindi niya naranasan dito sa bukid. Ngayon mo malalaman na ang hirap din pala na. Pero masaya syempre. Simple lang. May init dito, walang snow, Walang aircon. walang aircon. Nandito na lahat. Ang dulas. Parang okra nga. May pagpaglis ay bilak. Dapat mag-diet mo tayo. Lang hindi man napigilan. Hindi mapigilan, hindi kumain. Nag-jogging kami kanina eh. Wala rin yung jogging. Yung lamon na naman. Yung saan kaya? Ba't Willie? Oh, 'di ba? Nagustuhan ni Billy. Oh. Ang dandahan nyo lang, ganda doon si Gigi. Kaya na! Nahuli ka na, guys. Kain na! Nakabot yung aso namin. Hello po! Nagbulot na kasi. Galing bayan yan eh. Kamusta na ng bayan dyan? Ay, di. Ganun pa rin, mainit pa rin. Brown out pa rin? Hindi. Very good ah. Nagkuryente. Ang kuryente. Harap dyan, jogging fruit. Saan? Ito? Hindi mo sinabi yan, te. Kanin? Itong bulaklak, meron. Kung gusto mo, Bunga. bunga, meron. Kung gusto mo kahoy, meron. Ayun o. Gusto mong tinik, mayroon din. Ako ito? Hindi mo sarong kaya. Ano ka ba? Lumpia. Hapa lumpia. Hindi may paliwanag yata ni Gigi yung ano, yung lasa ng dragon. Sabi niya eh. Para sa Bali ah. Kunin ko sana yung dragon fruit. Yung bulaklak, hindi na makuha-kuha. Di, yun na lang pansin.
Nakuha mo. The okra. Nadulas. Di ba si ate ay nagkakilala sila sa TikTok. Kaya mag-download na rin tayo ng TikTok. Aray! Ano ba yung In-upload pagawa sa din TikTok. tayo? Kami ay hindi na Ay. pwede mag-tiktok. Gusto Pwede ka pala sa iyo, ante. Malay mo, magkita kayo ni Sir Rapi. Talagang gusto mo pa anting palitan si Uncle Sade ah. Palibasag yung pusing mo na. Yan, pasyalan natin guys itong aming punlaan. Kapal na rin oh. Yung iba guys manipis kasi ito yung kakapunla lang, kakasabog lang, tapos umulan nung hapon, kaya ganyan. Nagiwa-hiwalay. Yung iba na anod, kaya nagnipis. Ang nipis dito. Ang mahal-mahal ng binhi. Tapos naanod. Ito, grabe. Ang kapal din ng ano, nawala. Sayang naman. Brownie. Yan guys, papakainin lang po namin yung aming mga alagang baboy. Pag magpakain, naka-holding hands talaga. Makakaraga sana ulit sa dyan. Yan na. Naku, mukhang di ba kakabot sa ating ano? Parang di nakabot, oh. Lechonin, pwede. Kahit anong marami at makaabot kayo. Abot? Ligtas yata sila! Ligtas sila! Kaway-kaway lang sa Tunggon pa naman. Ay! Itong isa pala na to guys, kaya siya maliit. Ano pala, bulag yung isa niyang mata. Kanina lang nalaman ni Papa, kaya mahina siya kumain. Naaagawan. Parang mangga. Itong maganda oh. Itong maliit na yan kay Kuya Ulan. Nakikisingit. Kikisi. Ito yung nabili namin nung una eh. Ang lalaki na nung kasabay niya siya, ganyan pa din. Small, medium, large. Kaya nga eh. Parang makabutan tayo ng gym. Papasilip ko sa inyo yung aming dwarf na papaya. Ang dami ng bunga. Yan oh. Nakatuwa. Ayun, ang laki na oh. Yan. Oh, ang aming ampalaya. Nagapang na siya. Sarap na yan, ang talbusan. Yan guys, pauwi na po kami. Abangan nyo ulit guys yung aming mga susunod na episode. Sana po ay Nag-enjoy po kayo. nag-enjoy po kayo sa panonood. Thank you po. Thank you po. God bless po sa inyong lahat.